time, i-share ko naman yung products na ginagamit ko para ma-control yung acne. So by the way, kung hindi nyo pa napapanood yung part 1 na video ko about sa natural ways to prevent acne, nilagay ko na sa description yung link, check nyo na lang. So bago ko i-share yung mga products na ginagamit ko, bigyan ko muna kayo ng background sa journey ko. Okay? Nag-start pala yung pimples ko grade 6. So, from grade 1 to grade 6, talagang safeguard lang yung ginagamit ko, mukha hanggang paa. Hindi ako nagkaka-pimple. So, nung bandang grade 6 na pag-graduate, doon ako nagka-pimple. Okay, so nung nag-high school na ako, bigla ako napansin parang karamihan sa kanila, walang pimple. So, parang kukonti lang kaming may mga pimple. So, doon ko na-realize na sana, elementary pa lang ako, inalagaan ko na yung balat ko. So, ngayon, dito ako ngayon pumunta kay Derma 1. So, hindi na ako magbabanggit ng pangalan ng clinic. Sabihin ko na lang Derma 1, Derma 2, Derma 3. Kay Derma 1, binigyan niya ako ng cleanser, gel na erythromycin ata, tapos cream na benzoyl peroxide. So, ayun. So, after 2 weeks o 3 weeks, okay naman siya, effective, hindi ako nagkaka-pimple. So after nun, pinabalik niya ako for follow-up consultation. So during consultation, binigyan niya ako nung parang cream na micro something. Bali pampa-exfoliate daw siya ng acne marks para mag-lighten, lumabo. So syempre, babalik daw ako after 2 to 3 weeks. Okay, so habang ginagamit ko, napansin ko parang ang init niya sa skin. So, pinagpapawisan ako after mag-apply. So, after 2 to 3 weeks, parang ang pula-pula nung skin ko. So, ano siya, alam niyo yung makintab, hindi dahil oily. Makintab kasi manipis. Doon na ako nagpanik. Ang mali ko, hindi ako bumalik kay Derma 1. Pumunta ako kay Derma 2. Kasi syempre, bata pa ako noon, yung mukha ko ang kintab kasi manipis tapos namumula. Sabi sa akin ni Derma 2, masyado daw manipis yung skin ko kaya makintab. So hindi niya muna ako bibigyan ng products. Ang binigay niya lang sa akin, sunscreen. Tapos gumamit daw ako ng any mild soap for 2 weeks. After 2 weeks, balik daw ako sa kanya. After 2 weeks, during consultation, sabi sa akin ni Doc, manipis pa din daw yung skin. So, 2 more weeks pa daw. After 2 weeks again, balik ako sa kanya. So, doon ko na-realize na ganun na pala kanipis yung skin ko. Bali, after total of 4 weeks, doon niya ako binigyan ng products. Binigyan niya ako ng bar soap, panghilamos, toner. 2 toner yung binigay niya sa akin. Hindi ko lang kung toner yung isa, tapos yung isa solution. Tapos binigyan niya ako ng whitening cream. Gawa nga ng namumula yung balat ko dahil sa previous product. So, binigyan niya ako ng whitening cream pampa-fade ng mga namumula. Ginamit ko yung products after ilang years. Maganda naman. Tapos may nakakapansin na parang naka-makeup daw ako. Lalo na pag nag-oily or pinagpapawisan. Sa totoo, hindi ako nagme-makeup. Kumbaga, dahil siya dun sa toner, pore-refining toner yung binigay sa akin ni Doc. Ano siya, hindi siya gawa nung clinic nila, ni Derma 2. Kumbaga, import siya ni Derma 2. So, dahil doon, kailang okay na, nag-try ako ng ibang products. So, nung nag-try ako ng ibang products, doon na naman nag-breakout. So, ayan, kasalanan ko yan. So, kayo kung kahiyang nyo na yung products, huwag na kayo mag-try ng iba. Yan. So, after ko mag-breakout ulit, bumalik ulit ako kay Derma 2. Kaso pagbalik ko, iba na yung doktora, iba na yung dermatologist. So, binigyan niya na ako ng bar soap ulit, same bar soap. Tapos binigyan niya ako ng toner, ibang toner. Tapos yung solution, yung previous pa din. Tapos another treatment, liquid siya, parang toner sa gabi. Yun, after niya ako bigyan ng products, ang sabi sa akin, magpa-facial daw ako parang every 2 to 3 weeks. So syempre ako, parang naisip ko, kasi pag nagpapa-facial, parang sinusugatan yung skin mo, yung mukha mo. Syempre, i-extract nila yung active pimple mo, tatanggalin yung laman. So after no, mag-iiwan yan ng scar, tsaka acne marks. So syempre, imagine mo, kada balik mo, dumadami lang yung sugat sa skin mo, sa face mo. So ako, nung sinabi niya yun sa akin,
hindi ako nagpa-facial, ginamit ko lang yung products na binigay sa akin. Kaso parang hindi niya nakokontrol yung mga pimples. May mga tumutubo pa rin. So, parang wala na siyang masuggest. Sabi niya, talagang ano ka ngayon, no? Tinitigyawat ka ngayon. Na-realize ko na parang wala na siyang masuggest na iba. Inubos ko na lang yung products na bigay niya sa akin. Tapos nag-research ako, internet, YouTube. Nag-search ako kung ano yung bagay sa acne prone skin, oily skin. Tapos ginamit ko yung mga ginamit nila. Kaso lalong lumala yung condition ng skin ko. Bali, pumunta na ako kay Derma3. So, kay Derma3, binigyan niya ako ng bar soap, oil controller na toner, astringent, tsaka treatment. So, lahat yon medyo pricey. Kaso, ang pinakamahal doon yung oil control na toner. So, ano siya? 3.2 unang bili ko. Tapos, after ilang months, naging 3.5, 3.9. So, after 1 year, doon ako nagulat. From 3.2, naging 5,000. So, na-realize ko, parang hindi ako makaka-save dito pag minmaintain ko. Okay naman yung products, nakakontrol yung acne. Kaso parang lalong sumobrang puti yung mukha ko. Doon ako na ilang. Tsaka yung, presyo, ang mahal isang product na yung oil controller na toner, 5,000 na. Hindi ako makaka-save talaga. So, sinabi ko sa sarili ko, wala akong maghanap ng ibang dermatologist or ibang products na effective pero affordable. Sinabi rin sa akin ni Derma3 na required ako magpa-facial every month. Parang once a month. Kaso ang mahal din ng facial nila. Tsaka naisip ko, parang sinusugatan ka lang sa facial kasi eh. So, hindi ko siya sinunod. Ginamit ko lang yung products niya. Kahit yung products lang effective na. After ko maubos yung mga products, syempre naghahanap ako ng affordable na effective. Nag-research ulit ako. Kaso, lalo lang lumala ulit yung skin condition ko, nag-breakout ulit. So, ngayon, merong friend si Mami, Mami ng girlfriend. Meron siyang friend na may pinuntahan daw dermatologist kasi napansin niya dati na yung friend niya, puro breakout din, lagi nagbe-breakout. Tapos, one day daw, bilang ako, parang na-clear. So, sinabi sa akin, tinanong ni Mami yung friend niya kung saan siya nagpapaderma. Tapos, sinabi sa akin ni Mami kung saan. So, dun ngayon ako pumunta. Bali, sabi ni doktora, hindi daw siya nagfe-facial. Kumbaga, dun ako natuwa. Hindi siya nagfe-facial, sinabi niya, hindi niya daw gagalawin yung skin. Kumbaga, bibigyan niya lang ako ng products na kailangan kong gamitin. Binigay sa akin ni doktora, pag kumbaga, basic skincare routine lang. Dun ako natuwa. Kasi ako, honestly, gusto ko yung hilamos lang, tapos okay na. Kaso hindi pala pwede yun. So, binigyan ako ni doktora ng mga products na nakatulong para makontrol yung acne ko. Yung iba, ang alam nilang basic skincare routine, cleanser, sa umaga to cleanser, toner, sunscreen sa umaga, tapos sa gabi, cleanser, toner, treatment or moisturizer. So, meron pa palang mas basic doon. Bali, ito yung binigay sa akin ng doktorang cleanser. Ito, yan. Hindi ko lang kung kita nyo. Yan. Maganda siya sa balat, lalo na sa oily. Kumbaga, after mo maghilamos gamit to, ramdam mong sobrang linis ng skin mo. Kumbaga, makintab siya, hindi dahil oily. Makintab siya kasi sobrang linis. Tapos, ang problema ko ngayon dito, wala akong makitang ganitong product sa malapit sa aming Watsons, Mercury Drugs. Meron silang ganitong line ng products. Hindi ko lang yung pronunciation kung Avene or Avane. Basta meron silang ganitong line of products, pero itong mismong cleanser, wala. So, sinabi ko kay doktora, nagpalit ako ng cleanser. Ang pinalit ko, ito, Cetaphil. Ito yung pinalit ko. Sabi ni doktor, okay lang naman daw. Tapos, ang napansin ko, itong Cetaphil, ilan ba to? 236 ml, 400 plus pesos lang. Tapos, itong Avene or Avane, ilan to? 125 ml, kaso 800 pesos kay doktora. Kumbaga, yung mga binibenta pala ni doktora products, discounted na yun. So, imagine kung sa Watsons or Mercury Drug ko to nabili, mas siguro mga nasa 1,000 plus na to. So, kaya nagstay ako sa Cetaphil. Tsaka ang pinagkaparehas pala nila, ito. Yan, ang pinagkaparehas nila, nasa description nila na nakaka-remove sila ng makeup. So, kumbaga, mild
cleanser lang sila, pero deep cleanser sila. Ayun yung dahilan kung bakit hindi na ako binigyan ni Doktora ng toner. So, ang next na binigay sa akin ni Doktora, itong sunscreen. Ito. Ganon din yung line of products niya. Ay, yung brand. Ganon din yung brand niya. Kaso, ayan. Kaso, wala rin ako makitang ganito sa malapit na drugstore, Mercury Drug, Watson. So, umorder pa rin ako kay Doktora nito. Tapos nang napansin ko, parang pag hindi ako naglalagay sa bahay, kaya nasa bahay lang ako, undried nung balat ko, tapos nagkaka-pimple ako. So naglalagay pa rin ako nito pag kahit nasa bahay. Tapos ang sunscreen pala, para siyang makeup na kailangan tanggalin sa gabi. So syempre bagay na bagay yung Cetaphil kasi nakakatanggal siya ng di ba, ng makeup. So parang considered as makeup na rin tong sunscreen kasi. So pag ginamit mo yung Cetaphil sa umaga-gabi, mawawash off na siya. Yung sa morning ko. Tapos sa gabi, Cetaphil ulit. Tapos eto naman, Epiduo. Binigay sa akin ni Doktora. Ayan. So, ganoon lang ka-basic yung binigay sa akin ni Doktora. Kumbaga, ang tatlong products na yung binigay sa akin ni Doktora. So, ganoon siya ka-basic. Tapos ito palang Epiduo, yung Adapalene dito. Ito, hindi ko lang kung kita nyo eh. Ayan. Yung Adapalene dyan, ang alam ko siya yung nagko-control ng oil. Tsaka nakakapagpa-fade ng acne marks or blemishes. Tapos yung benzoyl naman, yung pang laban sa mga active pimple. Tsaka pang-prevent ng pimple. Bali kung may mali pala ako nasabi dito, pa-correct na lang sa comment section para sa kaalaman ng iba. Okay, tapos bago pala kayo gumamit ng Epiduo Forte, mag-Epiduo muna kayo. Sa Epiduo kasi 0.1% yung Adapalene. Itong Epiduo Forte 0.3%, so mas strong yung nito, gamit nito. So sa Epiduo parang 2 months akong gumamit ng Epiduo. After 2 months, tsaka ako pinag-Epiduo Forte ni Doktora. So ang parang kaso after wala pa atong 1 month, sobrang nakaka-dry ito. Kumbaga yung tipong sobrang dry, tapos nagkaka-pimple ka, tapos hindi na siya effective kasi nga sobrang dry. So dun ako ng problema. Tapos naghanap ako, nag-research ako ng iba. Tapos sinabi ko kay Doktora, may bago akong inad na ginamit. So, okay lang naman daw. Bale, ito yung ginamit kong inad ko. Ako lang yung nag-add. Hindi sinabi ni Doktora to. Pero okay naman daw. Ayan. So, ito yung ginagamit ko bago mag-Epiduo sa gabi. So, ito muna. Tapos, patuyuin mo siya 5 minutes. Pagtuyo na, tsaka mo i-apply yung Epiduo. Kasi yung Epiduo, parang siya, active ingredients. So, hindi mo siya pwede patungan. Kailangan sa last siya. Pang last lagi yun. So, eto muna bago Epiduo. So, ayun. Nako-control naman. Hindi na siya nagda-dry. Tapos, naging effective ulit yung Epiduo Forte sa mga pimples. Kaya, nako-control na. Napiprevent na niya. Additional tip pala kapag gumagamit kayo ng Epiduo. Kasi pag gumamit kayo ng Epiduo, hindi na kayo pwedeng gumamit ng ibang products na nakaka-dry. For example, any products na merong salicylic acid, glycolic acid, or HA or BHA, tsaka yung clay mask. Hindi na kayo pwedeng gumamit ng mga yan kapag gumamit kayo ng Epiduo. Kasi nakaka-dry na Epiduo, tapos gagamit ka pa ng products na nakaka-dry. Lalo lang lalala yung skin mo. Sobrang dry, lalo kang magbe-breakout. Okay, so pag nag-Epiduo ka, hindi ka na pwedeng gumamit ng ibang products na nakaka-dry. Pag gumamit daw ng Epiduo, purging. Kasi yung purging, lalabas yung mga oil na trap sa ilalim ng skin mo. Ang outcome niyan, so breakout. So, kumbaga, pag gumamit ka ng Epiduo, merong 1 to 2 weeks or 3 weeks. Depende sa tao kung ilang weeks sila magbe-breakout. Tapos after noon, tsaka sila mag-heal. So ako, hindi ko na-experience yung purging. Kasi may pinapainom sa akin si doktor na supplement tsaka vitamin na pang-control ng oil. So, hindi ko na babanggitin yun kasi ayokong i-encourage kayong uminom nun. Kasi bago kayo mag-take nun, kailangan ng prescription ng dermatologist. So, hindi ko kayo encourage. Kailangan muna ng consultation bago kayo bumili nun. So, ayun yung dahilan. Kumbaga, hindi ko na-experience yung
purging nung gumamit ako ng Epiduo. So pag naglagay ka pala ng Epiduo dito sa ilalim ng ilong, tsaka dito sa may bigote, mahapdi yan. Wala pang 30 minutes pagpapawisan ka na dyan. So ako hindi ako naglalagay dyan. Another tip pala, after maghilamos, hindi ako gumagamit ng towel or towel panligo or maliit na towel sa mukha. Ang gamit ko, tissue. Kumbaga, after hilamos, dampi-dampi lang yan. Tapos pag naghilamos ka pala ng Cetaphil, ako, tenga, likod ng tenga, tsaka hanggang leeg. Ayan, yung body soap, hindi ko ginagamit sa leeg. Cetaphil ang gamit ko dyan. Additional tip ulit, ang paghilamos, twice a day lang. Umaga, gabi. So, kung tingin mo late ka na makakaligo, maghilamos ka na ng 8 to 9 a.m. Tapos maligo ka na lang ng tanghali. Tapos pag naligo ka ng tanghali, huwag ka na maghilamos or maglagay ng ginagamit mo sa mukha. Kasi parang masyadong ninipis yung balat mo dyan eh. Kumbaga, twice a day lang yung gamit ng products. Para ma-summarize lang, ito yung gamit kong morning routine, tsaka night routine. Yan, para sa reference nyo. Last additional tip na pala. Kaya ako nasabing maghilamos ka na ng 8 to 9 a.m. Kasi wag mong, yung oil overnight, wag mong pagtatagalin masyado sa balat mo. Kasi pag nagtagal yan, lalo kang makakalag pores, magkaka-pimple ka. So, basta pag naramdaman mong oily ka, punasan mo lang ng panyo or tissue. Yun, wag mong pagtatagalin yung oil. Ito pala yung before and after pictures ko. Kasi doon sa part 1, para November to April. So, 5 months lang yung pagitan. So, hindi masyadong halata yung pinagbago. So, dito, ito, mas malayo yung difference nila. Ayan, para reference nyo. Kung may question kayo, comment nyo lang. Kung may suggestion kayo, comment nyo lang din para sa kaalaman ng iba. And sana makatulong ako sa pamamagitan nitong pag-share ng knowledge ko. At saka, huwag nyo rin kalimutan i-share para makatulong tayo sa iba. Syempre, kung kaya naman natin tumulong, bakit tayo magdadamot, diba? So, huwag natin ipagdamot. I-share natin yan. I think yun na lahat yon. See you next time, guys.